Yan na naman mga katupay. Ala, dalawa. Pare, dalawa na yan. Oh, yan, mayroon pa isa. Grabe. Isa kulay nung hinuli. Sunod talaga, oh. Grabe, sabay-sabay. Parang tournament. Sabay-sabay, tournament na kayo dyan, ah. Grabe. Sabay-sabay talaga. Huli na naman yung bata. Ayan, oh. Hatak no, hatak. Ayun, oh. Galing ng bata mga katupay, no. Ayan na naman. Ah! Uy, tinamaan sa tiyan, ah. Pare, naunahan ka na ni Kuya, pare, oh. Pamira. Tinakbo na, dadi. Iyan na, huli na naman si Kuya, oh. Ayay. Ingat, magkano kayo, magbalik kayo na muna ang fish to. Yan. Mahirap na pag nagkabulbul yan, mabala yung mabala yung hagis. So, yan, nakahuli na naman yung Uy, huli naman si pare. Ayay, nakawala pa. Sayang, pare. Na. Nakawala yung kay pare. Inatak na naman ang puti. Ala, magkabulbul sila. Ala, yun, makawala. Hatakin mo na, Kuya. Ang laki, oh. Nako. Hatakin mo na, Kuya. Hatakin mo na. Ang laki, matupay. Tignan natin yung jumbo hotdog. Pag naputol, jumbo Pag naputol, huwag ka maputol. Kaya grabe, laki, oh. Yan na. Grabe, laki mga tupay, oh. Tingnan mo. Isang barangay ang tumulong sa'yo. Grabe, laki mga tupay. Swerte ni Kuya, isang sako na. Dami itong huli si Kuya. Tingnan natin mamaya. Daming huli to si Kuya, eh. Kanina pa, eh. Nasugatan si Kuya. Katinik. Laki. Uy, ang laki din. Ang laki din mga tupay, oh. Katulad sa kalaki dun. Ay, malaki na kunti yun. Kunti lang. Grabe si Daddy. Iskabitsi ka mamaya. Iskabitsi ka mamaya. Grabe, ang lalaki ng kagat dito mga tupay. Grabe. Yan, sobrang dami na kami dito mga tupay. Mayroon pa doon, oh. Ayun mga tupay, oh. Yun, oh. Doon yun. Ilalim ng tulay mga tupay. Kami naman dito kami pumuisto. Yun. Yan pa. Swerte talaga to si Kuya. Lagi kanina pa yan nakakahuli. Dami nang huli yan. Oh. Wala na, kalahating sako na yata huli mo, Kuya, eh. Puro talaga malalaki ang mga tilapia dito mga tupay, no? 5 fingers. Ha? Isa yung tinatakbo no. Ito? Tinakbo na yan. Dali. Di na nakatabon si Daddy. Huli na naman si Balbon. Ayan, oh. Okay. Ayan pa, oh. Oh. Masaya dito mga tupay. Kainan dito ngayon mga katupay. Huli na naman mga katupay. Grabe. Kakalapag nga lang, eh. Wait na yan, ah. Laki pa naman, oh. Oh, grabe mga katupay. Grabe. Kakalapag lang yun, ah. Wait mo na yan. May pinsya tayo, eh. Kain agad. Yan na naman mga katupay. Ala, dalawa. Pare, dalawa na yan. Oh, yan, mayroon pa isa. Grabe. Isa kulay nung hinuli. Sunod talaga, oh. Oh. Grabe mga katupay. Dala-dalawa na. Oh, hagis. Sakit yun. Hagis. Dala-dalawa. Grabe. Kain. Dala-dalawa na. Lagay mo lang dyan, Daddy. Saya dito mga tupay, kagata na. Hanggang may lupa. Huli. Huli din si Kuya, huli. Huli rin si Kuya. Ayan, oh. Uy, malaki, oh. Oh, laki.
Pwede na. Nahuli din si kuya. Kasi yung sa kay kuya kasi walang palutang. Di mo malalaman kung ano eh. Hindi, nahata. Kita mo. Ay, kita nahatak. mo sa kamay mo yan eh. Maramdaman mo na lang, no? Nahata. Yun, laki mga tupay, oh. Okay na, basta matagal lang ano. Basta kita. 5 fingers, no? Oh, 5 fingers nga mga tupay. 5. Oo. Lalaki kumakain dito mga tupay, grabe. Dami naman dito rin mga tupay, oh. Kaya masaya. Oh, ay, huli na naman! Grabe na to si kuya ko! Kalating sako na yung huli ni kuya, eh. Oh! Grabing lalaki! Laki! Laki mga tupay, oh. Diyos! Oh! Ganyan mga tupay, ang taba pa, oh. Sus! Parang galing sa pispan talaga. Grabing laki! Yan po, hotdog! Tupay, ang dami namin nga dito mga tupay. Dumami na kami dito mga tupay. Dami na namin dito mga katupay. Tupay. Ay, bata na kami kasama mga tupay. Huli ka, balbon. Hala. Uy. Tadi. Huli. Huli ka. Laki pa naman. Uy, naku pa. Uy. Naku, sumabit pa. Okay, kaya yan. Okay. Ang laki pa naman pare. Ang laki mga tupay. Huli ni pare. Ang dami na namin dito mga tupay. Oh. Grabe. Iwang yan eh. Ang laki. Yung mga tupay, oh. Sus. Kalating kilo mga tupay, isang piraso. Dito lang yan sa Marikina. Muli ni Daddy, oh. Ayan mga tupay, oh. Dami na mga tupay, oh. Diyos. Ayan, ito naman yung huli namin mga tupay, isang basket tupay, oh. Ayan, oh. Naku, ilang kilo na yan pare. Laki, oh. Sus. Oh. Grabe mga tupay, laki, puro buhay yan mga tupay kasi inano namin dun sa tubig mga tupay para buhay na buhay siya mga tupay. Ang dami na kami dito mga tupay. Kasama kami mga bata dito mga tupay, oh. Okay, meron na rin kami na huli mga tupay. Ayan, oh, ilagay namin doon mga tupay para buhay na buhay siya.